Hello everyone! Ngayon ay magluluto tayo ng menudo. Kung gusto nyong malaman kung paano ito lutuin, just keep on watching. First step ay palambutin natin ang ating karne sa toyo, dahon ng laurel, paminta at kalamansi hanggang sa lumambot siya. Pag napalambot na natin ang ating karne, sisimulan na natin maggisa. Maglalagay tayo ng konting olive oil sa pan. Sunod natin ang ating bawang habang hindi pa masyadong mainit ang ating pan para manuot ang lasa ng bawang sa ating mantika. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating sibuyas. Kailangan nating palambutin or maging translucent ang ating sibuyas. Sunod ay ilalagay natin ang napalambot na karne. Hindi po muna natin ilalagay ang sabaw, pero itatabi po natin ito at ihahalo po natin ito mamaya. Ito po ay ating igigisa sa sibuyas at bawang hanggang medyo mag-brown po yung ating karne. Pag medyo brown na yung ating karne, ilalagay naman natin yung ating hotdog. Tapos hahaluin lang natin siya hanggang sa maluto yung hotdog. Luto na yung hotdog natin. Ngayon ilalagay na natin ang mga gulay. Ito mga 3 patatas, tapos 1 kalahating carrot. Tapos hahaluin lang natin siya. Tapos lalagyan natin ulit ng pampalasa. Next step naman ay lalagyan natin ng asin at paminta. Next naman ay maglalagay tayo ng tomato sauce. Pwede ring tomato paste kung walang available na tomato sauce. Haluin lang natin mabuti para hindi siya magdikit sa ilalim ng pan. Next ay ilalagay natin yung pinagpakuluan ng ating karne. Next step ay maglalagay tayo ng liver spread. Pero kung may available na atay, kahit wala na liver spread. Let it simmer lang hanggang maluto yung ating patatas at carrots. And ayan, luto na. Kain tayo mga besh. Luto ni Rose yan.